gintawag sang testigo nga si Violeta Constantino, ang former branch manager sang Land Bank of the Philippines, Shaw Boulevard Branch nga hindi kinaandan ng kadakuon sang amount sang cheque nga ginapa-encash sa ila sang Office of the Vice President. Ang kada cheque nagabalor sang 125 million na pesos kada isa. Sa pagpamangkot sa iya ni Senator Raffy Tulfo, ginsiling ni Constantino nga natingala man sila kundi ini gamiton kag wala man sila nakahibalo nga gamiton ini sa Intel Fund sang Vice Presidente. Apang sunod sa iya, kada tion nga may ipa-encash may ara man sang advice halin sa Office of the Vice President. Ginsaysay man sini nga gina-encash nila ang 125 million na pesos nga cheque halin sa OVP paagi sa pagsulod sini sa gym bags. Suno kay Constantino, bangod dako ang amount, ginagiyahan si Gina Acosta pasulod sa bank room para dito i-release ang cash. Ano na po ang susunod mangyayari pagkatapos pong i-inform ni teller si Ms. Gina Acosta? Bali, since malaki din nga po yung amount, ina-guide po si Gina Acosta papasok po sa backroom para po doon i-release yung cash. Okay. Ngayon, may binabanggit po kayong backroom. Sino-sino po ang nasa backroom kung alam po ninyo? Noong pong unang release po noong cash, ako po ang nandoon, si teller, yung branch cashier, si Miss Gina, and then si Mr. Limuel po. Okay. Or Tonyo. So pagdating ninyo sa backroom, ano na po yung mga sumunod na pangyayari kung meron man po? Nirelease po yung ng teller po, after po ma-receive sa cheque po, yung payment received, nirelease na po ni teller yung cash kay Miss Gina in packs po siya worth 1 million each po. Okay, so maalala po ba ninyo kung ilang packs po ang nirelease kay Ms. Gina Acosta? Bali 125 packs po yun. 125 packs. Okay. Now, pagkatapos pong i-release itong pera in packs, in 125 packs, ano na po ang susunod na mangyayari? Bali nilalagay na po nila yon sa dala po nilang bags. Okay. Ngayon, meron po kayong binanggit na bag. Madam Witness, anong klaseng bag ang pinaglagyan ng pera kung maalala po ninyo? Sa pagkaalala ko po, isang mahabang malaking bag po siya. Para pong gym bag. Nabatian ang testigo nga si Violeta Constantino kag Representative Joel Chua sang House Prosecution Panel.